ngayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madanaog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon po sa tuya gabos. Ang pagtao migiraray ning pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay ang paglaom na yaon na po igonanin maray na resulta ang maghapon niya tong pagpagal pagtrabaho pagdiskarte paghinguha. First Friday, Viva Señor Santo Cristo, 4 de Oktubre, taon 2024. Ipadagos niya tuan panarig asin pa sa salamat pangaji sa mahal na Diyos. Ano manan sa indong kasiributan, naglalaom kami na nagdiretso so kadakul-dakul na nagdarangog kasubago. Sagkod magkitang alas 5 na nin hapon digdi sa programang Bicol Target. Yan po kamo, nagdiretso so kadakul na nagdarangog. Sige daw. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Sa panginot kan sa muyang chief reporter si Kumpareng Jimmy. Diyan sa nakadestino sa Tercer Distrito. Katabang diyan si Pading Al-Armario sa Segundo Distrito. Partikular digdi sa Albay, Legazpi, Daraga area. Tarabang-tabang man sinda Joshua Bino asin Karen Nicole Ala. Duman sa First District ang sa kuya pang kumpadre si Jomar Bien. Sa Manibela si Henry Mata. Sa Technical Control, June Napolis. Sa AM Band, yan pong boses na nadudungog dito sa radyo. Si June ang minaluwas ka yan tabi. Ano? Sa newsroom, Angel Mustasa and Mary Joy Jarezgo. Siyempre nagmamonitor dyan si Jen Matthew Balyeran. Sa panginot yan sin supervision ni News Director Mar Dela, katabang si Jimos Barrios sa social media platform asin si Madam Shaleron sagkod sa production center. Si Jerome Nico Martinez dyan sa IT, sa broadcast man kan DCGB sa internet worldwide, netwide DCGB News Online, sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ako po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon! Diretso kita kan programa, bungkaras mo na kan istorya dyan sa luwas, nasa linya si Kumpadreng Al-Armario. Kumpadreng Al, maray na hapon. Thank you so much, Panay, maray na hapon. Zero balance, maghapon. An Albay Comelec. Kan ma-file o posible mag-file kan certificate of candidacy. Bukya! Bukya! Di imbir na naman si Tatamon. Bilang uy, si amigo yung gusta ko mo sa sir. Oh. Mario. Si Sayan. Si Colonel Ichalosi. Oh, si John. Magkailing ko kay amigo. Oh, si Colonel. Nagpapareta ko. Nagkita po ka nakasyaw minabot. Si Jong na Ichalosi. Oh, the best thing amigo. Sir, wala na po tabi. Okay, so pati talagang negative. Dahil lamang ginagpahil maghapon. Ang pagtubod, baka nagtutubod sinda duman sa numero 4. Napabagsak paga. Iyo.
Oo, kaya iyon, dahil magtimagin mo sa Comelec na paano ka? Bata nakapostura naman gayon si tata mo, nakasulya. Pero may sana mo. May ready. Hindi, paano gani? Mabloy sa magamot. Oho, Pati iyo. sa mga police security digdi. Mhm. Ibablo yan naman sa una-una maghapon kag standby digdig. Wala sa naki-aksyon. Unya si abogada na Maria Aurea Bubunaw. Dahil ko na nailis. Kaya ako naman sa laog. Kasi minalakaw-lakaw di ko sa lawas. Nalilang kag mga sa laog kahala. Bakit sa agata? Pitsasing kumaga ba de? Iyo. Pagka igwa ki pumail sa aga. Sa bagay, Pero so mga darakula naman sa nang pigabangan, so kunyan, kongresista sa 1st District, Aha. yun naman Tulong sana ito para congressman, tulong Aha. district. Oho. Tapos, ano ini, sa board member. Oho. Board member. So, sa tulong distrito, tapos na sa duwa. Aha. Si... Ano sa ro, sa first district naman sa Nanda, Regalan. Oh, ay duman pa sa third, si kunyan pa si Adrian na Salceda. Adrian. Oho. Tapos sige sa second. si Kito. Ito, Oho. nakaurong ko sa banggi si Kito. Kito. Oho. Nasabi, pitsa utso man siya ma-file. Ining Martes. Sa Marte. Ayan, oho. Kaya, yun yan. So, if team, pitsa utso man da. Oho, pwede nga na siguro sa Petsa Otsuman si kunyan si Congressman Jill Buda si Mayor Crisel. Baka sumabay, magkasarabayan na. Iyo. Mhm. Pero ilangan tata, basta ko yan, maghapon, zero balance so Comelec Albay. Mhm. Yan, sige. Ay masasabi pa rin, ay masyadong aksyon. So, kunyan mo, so sa imo dyan na ID, laminated pang todo. Oo, hindi ko. Masimple lang ta. Kung may aksyon sa kan, magkasisulog. Naman ito, mga parasulog kang ay mag-aksyon. Pero nakita ka may kaso. Day ka, darahan mo si tata mo na kasulyaning kape lamang duman sa itaas. Buda, maguro istorya ka mong dua. Pag burobantangon nindo so boarding house ko, tatiba, dalagon kimakbas. Nakulo na yung police. Ano ba si Colonel ano na yung Ichalosi? Oh, si Jong na Itzalosi, sinasabi ko sa iyo. Kaya kalalaki ini, alo yun ang panahon naman. Mahineral yan, mga ano rin. Oh. Ay, akip pa. Oh, si Colonel Jong. Yan, the best. Sige. Tama na yan, tabi. Ang napentigli sa Comelec Albay. Alan Mario, thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Zero daing nag-file as of this moment dyan sa Provincial Comelec. Ano? Sige. 16 na luminapos ang alas 4. Okay ang linya ni Chief Jimmy, ni kumpadre. Kumpadreng Jimmy, Diyos maray na hapon. Yes, salamat Tabi. Pwede, maray na hapon sa mga parantabay. Feeling happy and excited. Mga teachers, happy Teachers Day. Yung di maki-excuse mo na ako kay Madam, si Superintendent Nini Meriolis, grabe, pare, sa live po kita ma'am, dili kita, medyo distansya kita ta, magkusugunan sound system dili. Si Superintendent Madam Nini Meriolis, okay, and Deputy Superintendent kan Provincia ni Albay, una Madam, happy Teachers Day. Ano po ngunyan ang mga exciting events and activity pagkatapos kay itong banal na misa ngunyan na pagkahapon. Si Pio sa angkor sa DCGP po. Hello, Sir Pio. Yes, madam. Good afternoon. Happy Teachers Day. Mabuhay ka mo, tabi. Thank you po. Thank you so much. Opo. Ma'am Tabi, on your end, ikaan ina kan mga paratukdo digdi sa tuya. Ano ang sa imong kumbaga mensaheng makaka-uplift gunyan different from previous celebration takang Teachers Day, Tabi? Go ahead po. Okay. Ako po bilang head of the school department, I have high hopes for our SCO Albay teachers. Actually, we are doing our best na maibigay sa yung inspirasyon na kinakailangan nila Opo. at mapaunlad ang serbisyo
lalong-lalo na sa opisina, sa aming opisina, at ganoon din naman ay mabigyan sila ng pagkakataon din na ma-improve ang kanilang professional growth. So, we are giving them equal chances and opportunities in FDO Albay. Opo. Madam, yung kuan baga, yung mga nasa far-flung barangays na mga teachers natin, yun ang mga talagang grabe din ng sakripisyo. Ano, yung mga nasa malalayo, anong message mo sa kanila? Go ahead po. Opo. Ganun po talaga. Karamihan ng ating mga Albayano learners mas nangangailangan talaga ng tulong at para reaching out, we have to reach out to them and yung mga nasa remote areas. Kaya while there are teachers that are being assigned there, it's really part of the experience. Kami nung una, bago pa lang kami, I was also assigned in a remote area. But eventually, pag may opportunity, we are also giving them the chance to get closer to their families. Opo. Ma'am, yung kuan, yung mga grupo ng teachers dun sa Metro Manila, may mga organisasyon ba gayan, they're praying for parang 50,000 yata monthly salary. Dito sa atin, meron bang ganyan po? Siyempre, lahat naman po talaga. That's one of the dreams of every Filipino teacher na maging a part din sa ibang Asian countries yung salary ng mga teachers. Well, we're still hoping, we are not losing hope na in the near future ay magkaroon din ng opportunity yung teachers natin na magkaroon ng ganyang kataas. Actually, hindi nga mataas na sweldo. Yung sweldo na alam natin na enough para mabuhay ang kanilang pamilya. Opo, madam, para wag na silang magbenta ng longganisa, ng bra, ng panty sa school. Yes po. Sige po, madam, mabuhay po kayo. Salamat sa oras po. Apo, iniintindihan ko po kayo. Meron kami mamaya ng concert para sa mga teachers. So, this is open din sa iba. Ang pinaka-main artist namin ay yung si Laika Gairanod, yung saan ba siya? Yung singer, sorry, hindi ko masyadong natandaan. Pero maraming artist na inimbitahan po actually this is being provided to us by Congressman Joey Salceda. Opo. But of course, we also have items for raffle items at stake for our teachers. Most of them are laptops coming from the province of Albay. Of course, under the leadership of Governor S.L. Rex Lagman. Meron din po from Ako Bicol, laptops din po. And there are other minor prizes to be given to our lucky teachers. Galing din po yan sa aming mga partners, sa aming mga loyal partners. And we are indeed very grateful to them for giving us this opportunity to enjoy and celebrate the teaching profession. Yun. Salamat po, madam. Mabuhay po kayo. Teachers, mabuhay po kayo. Thank you, sir. Thank you po. And thank you also, Sir Jimmy. Thank you so much, ma'am. Okay. Yan sabi pa ni ang my host na superintendent kan probinsya ni Albay, si Madam Superintendent Nene Merioles. My concert sabi pa ni mga yawon ni taon-taon sa Justin Mayores. Ano daw ininig may Mayores? Like Gairanod. Bugoy Carino, Lance Justin Parr. Okay, so yan tatli pwede ni sundo na ini matangao pamaratangao ini taon-taon siguro ribu ini sa mga teachers bilog na Albay. Yan sa mga pwede ni na
Teachers Day, ngunya na pagkaaldaw and Teachers Month, October 5 to September 5 to October 5 dabi pa de. Roger. So yan, ang sa to yung mga dagdag na informasyon, halitis mariti sa Provincial Sports Complex Ground sa Barangay San Francisco sa Panuan kan Ginobatan Albay. Kita DCGP News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy. Umaga, ito'y di hiwaga, nagmumoonlight ka lang pala. Mabuhay ang mga teacher. Bukod sa lesson plan, may thesis pang ginagawa. Lagari sa tahanan, kayod sa eskwela. Wonder Woman ka, ngunit wala namang laya. Teacher, ito ba'y himala? Sa kairaming campus, lagi kang nakikita. Nalilibot ang U-belt sa buong umaga. Ito'y di hiwaga, nagmumoonlight ka lang pala. Ang profesyon na pagiging teacher, iyon ang minaprodusir kan gabos na profesyon. Ama, Kaya mabuhay ka mo mga teachers. kita at may take homework ka pa. Sa hirap ng buhay, kay part-time na tindera ng mga PX goods, panty bra, longganisa. Teach Ang kahirak, so mga teacher yun sa yung lugar ano? So mga nasa so mga sa baryo sa mga barangay. Pag binapasiriring digdi sa mga provincial offices sa region, pigtatami-tami, sige, yung baratak ang buol na ini. Oh. Pero pag ang mga opisyalis hali sa region, sa division, mabisita sa mga barangay sa rayo, kasibot-sibuti ang mga teacher, irakman. Anapon so native naman ok bunoon o i-presentar so gabos na maray dyan. isa, Pero sa mga teacher na hali sa baryo, mapalo up sa kwan lamang kan problema sa sweldo, sa lono ko na. pala. Pag-abot dyan sa mga opisina, maestrang ning baratak anbol maito mo na nga ni. Ano dyan? Nga ba'y Ay lamang ning nag Mario Joseph naman oh. yang kita at may take homework ka pa. Sa hirap ng buhay, kay Mabuhay kayong mga teachers. ng Kamuan profesyon na minaprodusir kan gabos na klaseng profesyon. longganisa. Teacher, gumising na tayo. Tayo'y ginawang taga-bura ng boto. Nagabenta ng tiket, tagahalo ng kalburo. Nagsayaw pa sa airport nang wala namang sweldo. So nagsarabat baga sa mga bossing ano diyon sa mga airport maabot so bossing so sekretaryo maburo bayli so mga teacher welcome Ay, sa airport. gawang biro. Hoy. Huwag Ay nako kawawa mga teachers ano. Sige. sa walang kibo. Ano diyon pwede na tayong mag time check? Sige. Oras Pilipinas alas 4:26. An oras hatod sa Indokang. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, ganado. At syempre, kapag good times, ganado. Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liver Aid, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kay uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat banuang ginikanan, si Jan Trinidad sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka pa sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Thank you so much, Tabi June. O ito, i-acknowledge ta ang mga nagpaabot ning mensahe sa DCGB News Online. Si Sir Rene Crisostomo. Good afternoon, Sir Rene. Tapos si Rodney Rimpilio.
Maora na hapon Sir Pio, pag-greet man po advance happy birthday sa aga ni Mrs. Malu Rempilio Canabe. Salamat po. Yan, advance happy birthday dat sa aga Mrs. Malu Rempilio Canabe, sabi ni Rodney Rempilio. Tapos si Alice Lorlin Paneza, shout out na dyan sa Ginubatan Albay and Familia Paneza. Happy Teachers Day to all teachers and all over Bicol. Thanks and God bless. Si Madam Lina Mariano, your mom is our teacher in grade 1 at Verac Pilot Elementary School. Yan. Salamat tabi ano. Ansa kuya talagang magurang si Mama Unding, the late Mama Unding tabi. Teacher siya, retired teacher. Okay, may si rest in peace ang sa kuyang mahal na ina. Sabi man ni Sir Rodel Niño Franco, maray na hapon tabi Sir Pio, pakigrit man tabi kan mga irensya ko sa buhi ang familia Arcilia and Niño Franco. Buda sa mga dabarkad sa Sagpon, Sir Voye G. Ramon Marina, pansit lamang po. Puwerte tabi yan ano. And then si Sir Tony Reyes. Good morning tabi Sir Tony Reyes. Good morning, good afternoon Sir Tony Reyes. Mabuhay ka man. Kumpadreng Jomar, good afternoon tabi. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon. Marita na bukod ko pa si Ma'am Tamauli ni Sanaga. Oho. Ang Local Government Operations Officer 7 kan nayuman ang cluster head kang cluster 1 digdi sa probinsya kanal by DALG si Madam Angela M. Galbo. Kataning ko ngunyan tabi pa rin, Pio. Tangon niya na hapon ginibo ang awarding para sa Tibay Barangay Awards. Digdi sa cluster 1 kan probinsya kan Albay, pigbangan Albay sa duwang cluster, ang cluster 1 first district plus Rapu-Rapu, Manito and Legazpi City. And 93 na mga barangay ang natawanan nin award gunya na hapon ginibo di sa Banuan kan Malinaw sa mga apat na areas. Kaulayon ta si Madam Angela Galbo ta aramon ta kung ano ang mga areang ini, ano ang Tibay Barangay Awards, ano ang mga area na sa indang pinagkonsiderar na pinagpipilian, and ano ang katuyuan kan mga awards na ini na ipinagtao sa mga barangay digdi sa tuyang probinsya. Ma'am, live kita sa DCGB, si Pio Fernandez tabi ang sa indong makakaulay. Thank you very much po. Good afternoon. Yes, good afternoon ma'am. Si Pio Fernandez po ini. Primero, Madam Tabi, if you may, Tabi, pakibanggit so mga natawan ta dyan ng rekonesimento tabing barangay. Go ahead po. Ay, as to the barangays po, dakulong po kaya ito, 93, da iko na po kapot yung listahan ni. Iko na po siya masasabi, basta 93 barangays po yon. Pero po, ang award na na-receive po ay iba po kaming mga kategorya. Ang inot po yung, actually yung mga awards sa Tinaomi sa Inda, ang naging basehan po kato, itong sa Indang mga assessment po na ginanap, ngunyan po kaya, igwan na kami ng mga assessment na ginigibo sa program implementation, and loss, and para po ma-ensure na tama po ang sa pag-implementar kan sa mga programa. So, ang mga kategorya po, iyo po itong si Halina't Magtanim, yung hapag, Opo. ng prutas at gulay. Halina't magtanim ng prutas at gulay. Ito po kami itong sa road clearing. Ako ni po barko. And then yung sa kalinisan, ito pong nagre-relinig tinda. Ang ako ni po gayon ay barkada. And then iguman po kami sa rong kategorya pa na ito pong nanggana po regional level na makalaog na sila sa national assessment. Ito pong lupong tagapamayapa implementation ay katarungan pambarangay implementation, the lupong tagapamayapa incentive awards or inapo nitong LTIA. And then ang pinaka-highlight din po ito pong pagtaong award naman po sa mga provincial passers kang SGLGB, the Seal of Good Local Governance sa barangay level. Ang SGLG po baga kaya pigtataomin na yan haloy na for how many years na hanggang lang po yan sa provincial, city, and municipality. Pero ngunyan po, starting last year, tig-extend na yan hanggang sa barangay. So para man po matauanan ng recognition and efforts na ginigo po kan mga barangay,
So kami po mismo, base po naman sa mga assessments, tawanan mi na, pig-recognize mi na po sila. Digdi sa level mi sa Oho. probinsya, tanganing po na mas mamotibar pa sila na mag-perform ning marhay and to do better. Opo. Ano man po tabi madam, in return parang makukuha man na gratifikasyon kan mga nagtawan nindong aning rekonosimiento. Go ahead po. Kamagan po. Opo. Hindi ko na Ano po madam mariresibi man kumbaga kung pakonsuelo o remuneration o gratifikasyon. Ang Opo. mga barangay. Oho. Opo. Ang naitayo mo lang po actually is certificate, itong garoplak nga sa FJLGD. Kasi wala po kaming cash award, kadaiman po kami talaga ng pondo. Ayaw po kami talaga ng fund for this. Ini po effort lang po kan sa mga cluster na nagsarabili po kaming kan sa mga from our pocket. Tanganin pong may conduct lang po yung activity just to give recognition to the barangays and para man po mapaugma mi man sinda. Opo. Ano po yan madam? Yearly basis na po yan over? Depende po kung kami po dahil sabi mo ini first ever, so siguro may na sana masustain ni man, yun lang, siguro mapuna kami paghanap kan sa mula na fund for the coming years. We hope na masustain mo po. Opo. Sige tabi madam, salamat din marhay sa oras. Mabuhay ka mo tabi. Apo. Thank you. Okay, thank you very much, Ma'am Angela. So yan pa rin Pio, ang ginibong awarding dito. Kasubago, digdi si Sir Glenn, si EBP Glenn. Iyo, oo. Na duwang award ang Yan. duwang award ang na-receive digdi pa rin Pio ni Sir Glenn. Yes. So Barangay Dapdap. Opo. Iyo itong SGLG Barangay. Yeah, Roger on that. Saka Hapag, yan. Halina't magtanim ng Pagkain. prutas at gulay. Pagkain, ayan. And sabi nga ni Kasubago, 93 na mga barangay officials ang 93 na barangay. mga barangay official sali sa 93 na barangay ang digdi nagkatiripon sa Manila Auditorium para resibihon ang pa-honra man na ining sa tindak ang DILG na susugnan ni kay Ma'am Angela, may katuyuan na mas lalo pang ma-inspire sinda na giribuhon ang sa idang trabaho para sa ikakarahay sa idang komunidad. Roger. Yan tabi pa ni Pion, mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Ali dyan sa luwas. June, meron bang 45 dyan? Iputok mo na yung 45. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang hururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daidyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dainya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Mahigos, matinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, nin kauswakan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka pa sa bukid Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bicol Target Pio Fernandez. O di ano lamang tabi diyan. Di sandali tirahin na natin to. Yan, Biyernes na bagangon yan.
Sa pangarang kambilog na puwersa kami po naglalaon na natawan mi na naman kamo ning serbisyo sa abot kan sumuyang makakaya sa pagikan informasyon. Kalinga na siniba pa sa programang Bicol Target. Viva Senyor Santo Cristo. Salamat. Happy weekend. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iriba